So yung mga idol, kain tayo. Merienda. Pansit Canton. Pinalagayan ko kawali guys. Gusto ko lang dito eh. Meron tayo dito yung chicken guys. Binili ko lang sa labas. Tapos may masawsawang maanghang. Suwang maanghang. Alam mo tao. With kape. Ito nga pala guys yung suka ko. Hindi ko siya 150. Isang ganito. Merienda tayo guys. Pansit Canton. Walang kamatayang pansit Canton. With fried chicken sa kanto. Naiiyak ako sa anghang. Ay, masarap. Ang best dyan yung sili.